Karusi, mga Karusimoto, nasa likod ko yung Rusi Flex na color pink, no? Ngayon ko lang nakita ito, kaya i-vlog natin yung design niya, yung kulay niya. Tara ba, Karusi? Samahan nyo ako dito sa may Aguilar branch, Rusi branch, no? Kasi katabi niya si Passion, no? White tsaka yellow. Ito mga Karusi, yung Rusi Flex na kulay pink, no? Ngayon lang ko nakakita nito, yung kulay niya. Ito, available ito mga Karusi, dalawa. Yung color pink, no? Na Rusi Flex, no? Available po. Tapos yung black naman available, dalawa din. Ayun, tapos yung green is dalawa. Meron pa pala doon sa likod, dalawa. Ayan, dalawang available na. Tapos mga white na Rusi Flex na white. Meron doon yung gray. Ayun. Ngayon ko din nakita yung gray. Yung gray na Flex, no? Matte gray na Flex. Ayan, Rusi Flex. Black, tatlo pala available, tapos white, tapos yun, nag-iisang gray. Yan, nag-iisang gray. Ayun, itong kulay pink na to na Flex, bali tatlo yung available niya. Ito, nag-iisang Flex. Yan, color gray. Rusi Flex, no? Yan. Tapos, yun na, yun yung white saka green. Nakikita ko na yung mga kulay na yan. Rusi Flex. Ayan. Rusi Flex. Ayan. Available yung Rusi Flex na color pink, green, black. Ayun, nag-iisang gray, tsaka green, tsaka white. Okay mga Karusi. Dito sa may Aguilar branch, Rusi branch, no? Rusi Flex, no? Rusi Flex 125. FI na po ito, FI. Yung kanina binlag ko si Passion, hindi pa FI yun, carb type pa yun. Itong Rusi Flex FI na to, black, green at saka pink, at yung nag-iisang color gray. Okay mga Karusi, salamat sa panood. God bless you, more power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Karusimoto.